Takot siya kumapit sa mga tao nang tumanda siya. Nahihiya siya magsalita. Walang self-confidence. Dahil ang maliit siya, yun ang background niya. Doon siya nagalit. Inabuso siya ng nanay niya. Yet when we were looking at his life, nakita niya at nagtataka siya, kahit ganun siya, kahit mababa ang tingin sa sarili niya, nagsumikaw siya mag-aral. At hindi niya napansin, mula grade 1 at grade 6 at high school at college, lagi siya kasama sa top 10. Kahit na mababa ang tingin sa sarili, kahit na nahihiya. Dahil sa nangyari sa kanya, nagsumikaw. Lagi niya sa top 10. And then, pero nung tumanda siya, nagtrabaho na mahihayin pa rin at wala pa rin bilip sa sarili. And I was pointing out to him, ano na-accomplish mo? No, yan on your own, nakapag-aral, nag-graduate, always on the top 10. And mo sa kanya. Hindi ka alam mo kasi to rise above his situation. And then, nung natanggap ko niya yun, sabi ako gusto ko mag-reconcile sa mother ko. Hindi pa siya, sabi ko po. Ilang taon na, sabi ko, 90 years old po. Sabi ko sa kanya, kahit gaano i-explain sa nanay ko, kahit gaano sumbatan ang nanay mo dahil sa ginawa niya sa iyo, hindi na niya maunawaan. She is 90 years old. You just have to forgive her and embrace her. Manay mo, sabi ko sa kanya, nung ginagawa ng nanay ko yun sa iyo, it was because that was the only way she knows how to raise a kid. Kahit sa probinsya, mahirap, hindi naman nag-aral. So, ito kaya, our parents raise us in the only way they know how. And we have to understand that and rise above that situation. May kapangyarihan po tayo, may grasya ang Panginoon, may biyaya ang Diyos, at we won't just remain as we are, pero pwedeng umangat po sa sitwasyon kung saan nanggaling tayo. May kakilala po akong isang kaibigan. Nung maliit sila, I think 15 sila magkakapatid. And because of napakaliit ng bahay nila, wala po silang tahanan. So, pamarap niya sa buhay niya ang magkaroon ng sariling palasyo. So, kapag nagpupunta po sa mall, yung mga pinamimili ng brochure, ng mga subdivision, ng mga condominium, lahat po kinukuha niya. Inikip niya sa kwarto, tapos meron na siyang drawing ng bahay niya, na dinidikit niya sa wall ng kwarto niya, na gabi-gabi at tuwing umaga, pinakalikan niya at sinasamba niya. At lahat, isa na pinagdarasal sa Diyos na sana magkaroon siya ng sarili niyang palasyo. Tumanda siya, nagkaroon ng pangarap niya, nagkaroon pinagdarasal na isang cabinet na lang yung naging niyang brochure ng mga subdivision at mga drawing ng bahay na napupunan niya sa mga mall kapag nagpupunta siya. Then one time, I asked him, sabi niya naman napapansin, na yung matanda ka na nagkaroon ng trabaho, kahit saan ka magpunta, may tahanan ka. Hindi na nalayan mo. Kahit saan ka magpunta, sabi ko sa kanya, may tahanan ka. Baka ako, ibang bahay ang pinapangarap mo. Baka ibang tahanan ang plano ng Diyos para sa iyo. Maybe you're only thinking of a physical house that you are dreaming. Pero pinaniniwala at nararamdaman ko sa akin sa iyo. May ibang plano ang Diyos para sa iyo. We go to the third point. Alam natin kung saan tayo nanggaling. Pamilya natin. Ikalawa, we could rise above our families kung saan tayo nanggaling. Pwede po tayo manimbaho. Hindi pwede ganito kasi ako, ganito na ako. Hindi po pwede po ito. And because of that, dahil pwede tayo manimbaho, maniwala po kayo. Maniwala ko. Believe in it. May plano ang Diyos para sa atin lahat. May plano ang Diyos para sa akin at may plano ang Diyos para sa inyo. Read Jeremiah 29. Alright, it's one of your assignments. Go through Jeremiah 29. Sinasabi po doon ng Panginoon. Huwag kayong mag-alala, sabi ng Panginoon. Sabi niya kay Jeremias. Dahil nagugulahan na si Jeremias. Ang dami ng bakit pumatay sa kanya dahil sa siyang profeta. And then the Lord assured him, I have plans for you. May plano ako para sa iyo. Hindi sa ikasisira mo, kundi para maiingat ka. I have beautiful plans for you. Just trust me. Alam mo niyo, kahit ako minsan nagtatanong, ano talagang plano
believe. Kung tinatanong po ninyo ang plano ng Diyos para sa inyo, and if you look at the future, you will never know them. You will only discover God's plan for you when you look at hindsight. Kapag binalikan niyo na ang kwento ng buhay niyo, doon niyo makikita pati yung mga paghihirap, pati yung mga pagsubok, pati yung mga kapalpakan na ginawa niyo sa buhay niyo, pati yung mga pagtakas na ginawa niyo sa buhay niyo, even those the Lord made and use and connect para maidalahan sa maganda niyong plano para sa iyo. Maniwala ko. This may be your background, parang dito ka nagaling. Maring ito yung nagsumikap ka to rise about the situation of your family. But after that, may magandang plano mo ang Diyos para sa inyo. Maring hindi nyo nakikita kayo dahil nahihirapan kayo. Sabi ko ako, the plan of God you will never see in the future unless you go on through your life. Makikita mo lang later on when you look back at your life and your family. How the Lord has been protecting you and guiding you and blessing you all these years. Amen? Amen. Ewan ko po kung sinusunod ninyo ang balita. Kung nagbasa po kayo ng diary kanilang umaga, kahapon lang yata ito sa States. Ay, madalas po mangyayari ito sa States. Hindi mo na sila naturo. Nangyari na naman. Isang bata, 20 years old, kinuha yung baril ng nanay niya, binaril yung nanay niya, patay, punta sa eskwela, kung saan nagtuturo yung nanay niya, pinagpaparil niya yung elementary school to, ang batang maliliit. 20 yung napatay niyang bata, 6 o 7 yung napatay niya ng teacher, bago niya binaril ang sarili niya. God-bless na po kaya. And then the FBI, na ganun ba po, tinignan yung kwarto niya, tinignan yung computer niya, kung mandidiscovery nila doon, anong malalaman nila, bakit ginawa niya yun. Wala po silang makita. In-interview yung mga klase niya nung high school, baka hindi na siya natapos ang pag-aaral. At lahat ng mga klase niya sa high school, sinasabi, pare-pare siya sa kanya. Nagsosono siya lagi. Nag-iisa lagi na parang walang pamilya. Na parang walang pamilya. Kung nararamdaman po ninyo wala kayong pamilya, I discussed for today, the beginning of the gospel according to Matthew. And you will discover the Lord Himself, iniwan kayo pagka Diyos, bumaba dito upang maging pamilya natin. Pamilya po ninyo ang Diyos, kadugo natin ang Panginoon kung naging tao siya. At naging kadugo natin siya tuwing nagsisimba tayo and when we receive Holy Communion. Huwag niyo pong isipin at damhin na nag-iisa niyo. Pamilya ninyo ang ating Panginoon Yesu Cristo. Last year, after this gospel, somebody approached me. At sabi niya sa akin, Amo, wala po akong pamilya. Sira po ang pamilya ko. Hiwalay ang tatay at nanay ko at hiwalay din po ako. Nag-iisa po ako ngayon sa buhay. Wala po akong pamilya. But you know what, Amo, when you were reading the list of names of the family of Jesus, I don't know. Alam mo niya, gamis na po ako nag-try naman. She's right, kaya nag-iisa siya. Pero after hearing the list of the family of Jesus, naman ko ako bilang nakadaman para pinakausap ako ni Jesus na siya ang pamilya ko, may pamilya siya, at meron din akong pamilya. And after that realization, she came to me as my blessing, as my praise, and walked out of the church, and knew